makilala natin ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang ministeryong ito na minamahal na iminulot tayo sa buong katotohanan na kilala natin ang Diyos na buhay at kumikilos sa ating mga buhay. Praise God. At tayo rin po minamahal ay nagpapaabot din po ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida Children. And praise God, maging sa lahat minamahal ng ating mga minamahal at iniibig, mga kapiling sa mga oras, no? Ang ating mga beloved elders, and praise God, sa ating mga minamahal, ating din po mga iniibig, mga minamahal, ang ating mga beloved pastoral workers, and praise God, sa pangangasiwa po ng ating beloved or the preacher Kyo Buboy Year, praise God, at katuwang kanyang malanak, ating beloved Sir Divine Year, praise God, at maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga minamahal, mga beloved manggagawa, praise God, at maging sa lahat mga minamahal, ng ating din po minamahal ng ating mga beloved kapatiran natin ang mabaguhan, at sa lahat po minamahal, praise God, na naabot, o kung na nakakarinig ng tinig nito, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At maging sa lahat minamahal ng nakantabay po sa ating live webcast, praise God, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, praise God, na narin maminamahal, na nakakapanood po maminamahal ng ating banal na gawain at nanonood po kayo maminamahal ng banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Praise God. Nandito maminamahal na especially sa ating mga baguhan po maminamahal at sa mga naidaragdag pa maminamahal na nanonood po ng ating live webcast. Praise God. Riyan maminamahal, purihin ang ating pinakamalapay Jesus. Magandang oras po niyan sa inyo at muli magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating bananal na pananambahan. Praise God. Ating pag-overnight na muli tayong magpupuri at aawit sa ating pinakamamalapay Jesus. And praise God, na maminamahal, na tayo muling magpupuri, maminamahal ng masayang awitin at mga malmalay na awitin na dito maminamahal. Ating pong inimbitahan po ang pinakamatamis sa presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Praise God. At sa pagpatuloy balgwain, maminamahal na rin din po maminamahal. Praise God. Ang mga pinagpalang mga awit, maminamahal, simula sa beloved Children's Choir hanggang sa beloved ating beloved Finest Choir, maminamahal na muli nating dadamahin ang napatakami sa presensya ng ating pinakamalapay Jesus na rin din po maminamahal, pinagpalang magpapayag ng kanilang mga buhay na patotoo, maminamahal, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapay Jesus, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema. Maririnig niyo po yan, maminamahal, yan po sa portion po ng pagpapatutuan. Praise God. At sa pagpapatuloy gawain, maminamahal, after maminamahal ng pag-aawitan ng mga beloved Finest Choir, na rin din po maminamahal ang ating papaliwanag po sa pagbibigay kasambubagit handog na dito maminamahal sinusubok ang ating pag-ibig, tunay na pag-ibig sa ating pinakamalapay sa ating mga bawat pagkakaloob ng kasambubagit handog. Praise God. At sa pagpapatuloy gawain, maminamahal, na rin din po, praise God, ang huling yugto, maminamahal mamayang umaga po, yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamahal pa. Sabi ko nga maminamahal, sabi ng bang lingkod, literally tayo kumakain ng mga pagkain na kabusog at pagpapalakas natin yung physical na pangangatawan. Riyan din po maminamahal, praise God, kinakailangan din po maminamahal kumain din po tayo ng salita ng ating pinakamalapay Jesus, yung tinatawag na pagkain spiritual, praise God. Ito yung pagsasagawa maminamahal ng banal na kalooban ng ating pinakamalapay Jesus, hindi lamang dito sa ating pastoral house, praise God, o dito sa ating chapel, maminamahal, maging sa lahat ng ating kanya-kanyang mga tahanan, ipinamumuhay natin ang buong buo, praise God, walang labis, walang kulang, maminamahal, ang banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus na dito'y maminamahal, praise God. Lahat ng mga Kristiyano ay biniyayaan at pinagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, nasabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lagi na mamalas na malapit ng araw. Praise God, ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Sa mga oras noon, praise God, bagamat ang iba ay talagang nariyan maminamahal na tayo galing sa mga kanya-kanyang gawain sa ating mga tahanan, praise God. Yung iba naman po maminamahal, nandun maminamahal na meron pa pong praise God yung ginagawa sa school, maminamahal.
Dahil mga college, Praise God, ay mayroon pong mamaya binabalik-balik ang mga kanilang alituntunin sa school, Praise God. At mga iba naman mahal ay talagang nandun, na nagnegosyo, Praise God. Yung ating physical na pangangatawan talaga na riyan, maminamahal na napapagod, Praise God. Pero kinakailangan maminamahal, ating ganapin, maminamahal ang pinag-uutos ng ating pinakamamalaking Jesus, ang pag-overnight prayer. Praise God, nandun maminamahal sa ating pag-overnight. Bagamat ang iba ay talaga na rin na hindi maiwasan, maminamahal, na tayo makaiglip-iglip, maminamahal. Yung iba talagang halos makatulog na maminamahal, praise God. Pero paglabanan po natin yan, maminamahal, dahil kinakailangan maganap ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay sa mga oras to, dahil ito'y araw ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus na tayo laging magbantay, maminamahal, na talagang nandun, maminamahal, walang nakakaalam. Praise God. Sabi nga, kahit ang anghel sa langit, walang alam, maminamahal, na kung kailan darating ang ating pinakamamalapayin. So, praise God, baka mamaya maminamahal, maratnan tayong nangatutulog, maminamahal, praise God, nandun, maminamahal, talagang nakakatakot sa bagay, maminamahal, pagising mo na lang dito, ikaw na lang nag-iisa, praise God, nandun, maminamahal, mahirap naman yung bagay na yun, maminamahal, sa kinatagal-tagal na nating paglilingkod sa ating pinakamamalapayin Jesus, sa isang tulog lang, maminamahal, ay sinayang natin ang lahat. Praise God. Nandun, maminamahal, kinakailangan talaga magbantay. Praise God. Lalo na sa ating kaligtasan, maminamahal sa mga oras to, maminamahal, dahil hindi na natin ang alam ang panahon, maminamahal. Nandun, maminamahal na talagang laganap ang mga disgrasya ngayon. Hindi na natin alam ang bukas at mamaya, maminamahal, praise God. Ang Diyos lamang ang talagang nakakaalam, maminamahal, praise God. Nandun, maminamahal, talagang ang ibang mga kapatiran, talagang nandun, maminamahal, nagkakaroon, maminamahal ng mga prayer requests. Bakit maminamahal? May mga karamdamang biglaan na lang dumarating, maminamahal. Isipin nyo, maminamahal, ay dumalo pa ng linggo, maminamahal, talaga praise God, talagang hindi natin alam, maminamahal, ang araw po ng bukas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, kaya kinakailangan ng lahat mga Kristiyano, maminamahal, anak ng Diyos, tayo laging magbantay, maminamahal, para sa ating kanya-kanyang kaligtasan. Praise God, andun, maminamahal, hindi lamang tayo magkanya-kanya, maminamahal, bagkus mag-one accord prayer tayo para sa ating bawat ikatatatag ng pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Kaya sa mga oras maminamahal, hindi ko na masyadong kapahabaan, na mas magandang maraming pagpupuri, maminamahal, praise God, upang sabi nga, the more you bless, na ang blessing ng ating malapayin Jesus ay mas lalong daragdagan ng ating pinakamamalapayin Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayin Jesus. Kaya sa oras, hiniling ko na po sa lahat ng mga narito na, tayo na po maminamahal ay tumayo na, praise God, at tayo maminamahal ay magkaisa ng manalangin sa ating pinakamamalapayin Jesus, upang ang gabay at patnubay ng ating pinakamamalapayin Jesus ay laging sumasa atin, at sa ating pagpupuri, madama po natin ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama, Diyos, anong kapasalat na yung pinakamalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa moros to, sa malhating pagdating ng mga kapatiran, na rin pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay, pinarating yung malhati sa malgawain. Narito kami ngayon sa malharpahan, nagkatipon-tipon, na nagpapakumbaba, minangkabang kapaturan sa pagkulang pagkakamali, sa mo kami na nga sumpungan ng bawat sa nadugulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus, sugasan mo kami ng iyong dugo, na umago sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalain po namin sa pangkalatang panalangin po, ng aming kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Ramira, malapay Jesus, halang sa po ang pangito sa gawain, halos sa simulain, sa iyong pag-MC, opening prayer, sa pag-aawitan po ng Diyos, kusong solemn song, na rin nasamahan mo kami sa pagpupuri, malapay Jesus, ibuhos siya ng panamis sa presensya sa aming kaligitan, dito kalakasan sa paglilingkod sa iyo, na rin din po, malangisan mo rin po, malapay sa mga pinagpalang mapapahinag kanilang mga buhay, patotoo, kung paano ka kumilos kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, nilutas sa mabigat ng problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, na rin malapay Jesus, sila pinagpapalan sa mga oras to, sa lahat ng kanilang ihahayag ng mga buhay na patotoo. Iyan mo ito, lalo na sa mga iaalay nilang mga papuring awit sa iyo, malapay Jesus, na rin din po, malapay Jesus, sa mga beloved choir, simula sa children's choir, hanggang sa beloved finest choir na rin lang isang rin po mga kanilang pagpupuri, awit sa iyo, malapay Jesus, walang buling daluyan, yung matamis, mga presensya, malapay Jesus, na rin din po, pagpalay mo rin po, malapay Jesus, ang magpapaliwanag po, sa pagbigay ka sa bagit, handog ka magbigay ng talata ng kanilang papaliwanag,
kung paano ka nagpapala sa bagay na ito. Hallelujah, na dito sinusubok mo ang bawat pag-ibig namin. Malampay Jesus sa aming pagkakalap ng kasabong bahagi ng dugong. Hallelujah. Nareno pang maunawaan po ng lahat. Malampay Jesus. Hallelujah. Yung mga anak. Malampay Jesus. Narinig po, malangsan mo rin po ang huling yutong balang gawain. Ang pangangaral mo ng salita ko pong bigay ng misahe namin pag-aaralan. Hallelujah. Sa umaga na yan, sa bawat ikatatag ng bawat pananampalataya, sa bawat isa yun, sama mo kami, malapayin sa simula yung banal gawain, hanggang sa matapos, bigyan mo kaming kalakasan ng pagpagtagumpayan po namin ng pag-overnight nito, na nagbumula sa iyo, sa pagpalaay mo po, yung pag-overnight sa oras, so paano mo kami iningatan, pinaratingin mo lahat yung gawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa na rin sasagawa ng pag-overnight sa mga oras to. At lalo na sa aming makapatiran na rin naglalakbay papatong simbilguwain, pakaingatan po sila at sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin ng kagalang-galang ibalista Pastor Willie Saramida Banyo Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa mga oras na lang tayo muli magpuri sa ating pinakamahal, praise God, hallelujah. As we God obey your spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we God obey your spirit, work within us is Lord. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, so long. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy papalais, Lord, ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos'y di nagmamali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa
lahat sunodhan pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawagas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapat mo, O Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama, Diyos umiibig. Bukay ng pangmasdan kanyang danahin, ang isang pinupunin na Pinoon ko'y masaya pagsama ko ngayon. Tansa doon umiibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, bukay ng pangmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupunin na Pinoon ko'y masaya pagkasama ko kayo. Nang sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ang nagbubuho. Dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay nagpangapit. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, may ng pangmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupunin na Pinoon ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langing tunay na tahanan natin. Ating nang magkagabihin ang naunang bumanang, bang pinamuli pang hiwalaan. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sumiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sumiibig, bukay ng pangmasdan kanyang danahin, ang isang pinupunin na Pinoon ko'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, bukay ng pangmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupunin na Pinoon ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan
ating nang makapiling ang naunang pumarang upang di na muli pang hiwalay ang puso ko'y masaya pagsamang ko kay sumiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay sumiibig. Okay ng pag-isda ng kanyang hanahin ang isang tinuturin na hinuko'y masaya pagkasama ko kayong nangis sa Diyos. Ibig ka alahan Jesus alahan kami mong pangalan puso sa ibig ka alahan Jesus alahan lungkot mo'y papalitan ginagalan. Di niyang sinabi laging may araw kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok pa ng hirap ay magpaka kay Jesus alahan, ibig ka alahan kay Jesus alahan, nabi ko pangalan puso masahan, ibig ka alahan Jesus alahan. Lungkot mo'y papalitan ng dalan kung walang sigla ang iyong buhay at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagay mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilagan, ibig ay alahan. Kay Jesus ilagan, kaming pangarap, pusong wasahan, ibig ay alahan. Kay Jesus ilagan, lungkot mo'y papalitan, yan ang dalan. Kung walang sigla ang iyong buhay at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilak mo kay Kristong paanan, kay Jesus alahan, ibig ay alahan. Kay Jesus alahan, kami ko pangarap, pusong wasahan, ibig ay alahan. Kay Jesus alahan, mo'y papalitan, yun ang dalan. Isipin mong hindi ka mangalan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo pinangkasan, sa Diyos karapatang banlahan. Huwag pinanganak tanghang at umuli, si Jesus sa akin umubos.
Huwag pinanganak dengan hanggang muli. Huwag nagdahil ako ng Diyos na may lalangin na lumapit kay sunod. Nagugulo ang isip niya, kanyang guro nagbuhat nga sa Diyos. Kristo ay nanalig siya. Huwag pinagkatagdagan at tumali. Sensin sa aking lumubo. Huwag pinagkatagdagan hanggang huli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mong ito ang mga hindi ako nahiya. Sa lago kay Kristo pinakugasan, sa Diyos karapatan panlahat. Huwag pinanganadalan at umuli. Sensin sa aking lumubo. Ipinanganadalan at umuli. Iyo'y nagdahil ako ng Diyos. May lalangin na lumapit kay sunod. Nagugulo ang isip niya, kanyang guro nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwag pinagkatagdagan at bumalik. Sensin sa aking lumubo. Huwag pinagkatagdagan at bumalik. Iyo'y nagdahil ako ng Diyos. Ang bunting kilaw mo panghiliwat natin, panghiliwat natin, panghiliwat natin. Ang pingilaw mo panghiliwat natin, sa dahan mo malilim. Nagdadapan ko pa uli, panghiliwat natin, panghiliwat natin, panghiliwat natin. Nagdadapan ko pa uli, panghiliwat natin, sa gitna ng malilim. Ang hunting hilaw mo panghiliwat natin, panghiliwat natin, panghiliwat natin. Ang hunting hilaw mo panghiliwat natin, sa gitna ng malilim. Walang imposible sa ating Panginoon Jesus. Walang imposible, titiwala ka sa Kanya. Pagwakan mo, pangako niya, pangalilagan sa Kanyang panghawak. Pangako, Panginoong Jesus. At ang
ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoon. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Walang mong pangako niya, pagkalangan sa Kanya panghawakan. Pangako ni Panginoon Jesus, ang lahat at ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ang bigan niyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon pala tagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghamana ng tunay na pagmamahal? Jesus na magtatagpuan, pang-ibigay walang hanggan. Lord, hali, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko tagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon pala natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanda ng tunay na pagmamahal? Jesus na magtatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ang kanyang handang ibinigay pa sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Lord, di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinagpong mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula
Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, higit po mula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal, nagtapat, at laging nasa isip, gabi't araw, sa Jesus. Alam ko, mahal niya tayo, at mahal natin siya, at laging kay tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payapan, at tayo mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang bibigay sa'yo. Ngayon, sabihin mo, hinatanggap kita, Jesus. Nagkapag-isa para nalo, nanging ikaw lamang ang Diyos. Dahil Diyos tinanggap ang natamang kapipan, natabo sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapag-isa para nako, dahil ikaw lamang ang Diyos.